ba ako? Nagugun ba ako? Ako lang ang nagugun mo. Kaya. Ako lang ang nagugun mo. Mga tugang, maray na hapon po sa Nogamos. Welcome po sa special coverage kan DCGB. Digdi po sa Ibalong Festival 2025. We're live from Ibalong Park, digdi po sa Boulevard, Legazpi City. Ako po si Henry Maceda, kasabay ko po si Jasmine Balolo, ang sa kuyang co-host mo niya na pagkahapon. Good afternoon, Jasmine. Yes, good afternoon VP. Asin sa tuya mga paraantabay, sa mga nagaantabay sa tuya sa Facebook page, live na live, asin sa mga nagdadangugman po sa Saindang Radyo. Yes. So good afternoon po sa Nogamos, mga paraantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Hanggang po patapon sa satuyang coverage ngunyang gigibon tayo ni para ihatod po sa Saindong mga harong ang mga kaganapan digdi po sa samuyang kinamumugtakan. Ang satuyang kinamumugtakan ngunyang Jasmine iyo ang Ibalong Park. Located tabi yan VP digdi sa Puro, Legazpi City. Yan. And dakulon po mga tiga-abangan ta. Yes. Ining celebration ka ang Ibalong Festival. Saro po ini sa mga tigtututukan, tiga-abangan kang mga tao. Yeah. Hindi po ang opening program, mga tugang ko niya na pagkahapon. Although kasubago, alas 2 po rin hapon nagkaigwana kay Banal na Misa, hali po dyan sa St. Raphael Church. Pero ini po ang pinaka-primerong salvo kan saro sa dako ng aktibidad kan Ibalong Festival. Kaya po mahiling din do ini, digdi po sa tuyang ihatod ngo niyan, kung isyan mga bisita, ta susog po sa muyang initial na information, harani na po digdi sa Ibalong Park and sa lalong madaling panahon siguro, mahiling nyo kung isang inot na part ng programa ngo niyan pong pagkahapon. Pero tabi Jasmine, so ang mga contingents na nakuha nakasarabay ngo niyan. Yes, VP Henry, ang mga kasarabay po is 60 contingents. 60. Okay, Yes po. okay. Pero gari, out of 60, ang aram po nabawasan yan sa mga schools na iba, dahil naman nag-participate due to suspension of classes. Pero magayon ang panahon ngo niyan, mga tugang, kaya ma-enjoy po kamo gabos and mahiling ta kung sisay ang mga participants ngo yan. Kaya ang balita ko may mga VIPs daw, mga artista. Yes, may mga guests from Metro Manila. Tatlo daw yun, VP Henry. Yes, ilingon ta daw kung aring gwapo sa kuya ang tulong yan. Ano sa iling Yes mo? po. Gari, makaray ka tantaw na. Ilingon mo kay Maraya, dahil ka mag-utik. Ay, di pa manoner. Okay, sige. Di pa manoner. Ano? Di pa manoner. Dahil pa Alright, sige po. So yan tabi, mga tugang ang kwan, ang gigibuhon tangon yan na pagkahapon. Alright. Duman sa program tabi Jasmine na nako ami, mga tugang susog sa Order of Parade, ang mangingenot, sige daw, paki-mention daw kung kaya Yes, mo ang yan. pinakainot tabi VP Henry, as in para sa tuyang mga paraantabay, ito po ang Ibalong banner and susundan po ini VP Henry kan Tribu Legazpenyo Yan. Band. Okay. So duman po sa Team Legazpenyo, ito ang first part po, mga tugang. Ang manginot duman si Mayor Hisham Ismail, Vice Mayor Gutierrez, and the members of the Sangguniang Panlunsod. And the Yes. rest are the government agencies, department heads, tabi. Na yun mga kasarabay dyan sa satuya na pag-tribo niya na pagkahapon. Kaya standby lang po kamo dyan sa mga viewers natin sa Bilog na Mundo. Ini po ang opening program kan Ibalong Festival 2025. Yeah, okay. As of now, mga tugang, ang stage pinaghanda, tabi, pinaghanda ang entablado ngunyan para po mga tugang sa pag-aabot kan mga bisita. As you can see on your screen, mga tugang, yan po ang stage na ang barita ko kaya pag-abot kan mga VIPs, masakat sila dyan. Sara Mayor Ismail, Congressman Garbino, baka sisay pa, dyan sila ma-stay. Possible din po, VP Henry, na mag-abot din po si DILG Secretary Ludwig Remulla. Kasi grabe din po ang security na nagdigdi po sa mga sakayan din na po masyadong pwedeng maglaog. Yes, very correct, Jasmine. Kasi ang paguna ko kayo, bako masyadong mahigpit ang traffic and security, pero mahigpit due to the arrival of Secretary Remulla. Yes. DILG Secretary. Kaya po siyang unyan digdi, mga tugang niya na pagkahapon. Kaya medyo pasensya na po kamo sa mga ibatang mga kababayan dyan na yun po ang naghahalat para po mga tugang sa aktibidad. So gusto magdirigdi at mga bihikulo dyan, medyo hinigpitan po ang laog dahil sa siramin ang sitwasyon. And then, saro din po, sa likod may lingnindakan, uyan may mga drums and may mga instruments kasi igwa pong concert at dyan, VP Henry, which is featuring po ang Rocksteady. Yes, after opening program. Yes po, 8 p.m. po, basado sa nabasa ko po, VP program. Yes. Okay. Kakahurunon tabi Jasmine ang kwan, kakahurunon tabi Jasmine ang in charge kang Ibalong Street presentation, Kahurunon ta mga tugang in charge kay ning opening program mo niyan si Sir Darlito Perez.
mahagad daw kita ki-overview kung anong mangyari ngunyan na hapon, sisipon mga expected na mga visitors ngunyan tabi. Maray na hapon tabi, Maray na Sir Dar, hapon dito. po sa Gapos, sa Sinsay Indong Duwa na Yup. taon-taon ka-partner mi Pirmi o sa mga Yes. iba-ibang events kang Yes. city Opo. government. Nakatapos na po kita kang Santa Misa. Yeah. As in, naiiling tama na so pamayo kang parada, yaon na po sa may Hanjong Bridge. Yeah, So okay. at any moment, arani na ito. Opo. And then may mga expected kita po na tanganing maging makuluran sa tuyang parada. Opo. May mga pigi-expect kitang mga characters kang ibalog Yeah. na yaon. Yes. No less than yaon si Tandayag, yaon si Orangutang, yaon si Sarimao, as in si Oriol. In a very big, large, talagang Wow. Wow. ay papailing. Preparado ba? Yes. Oo. Pinaprepararan ko kasi pagpailing ini, napako sana ini simpleng parada, Yeah. kundi Yeah. parada para sa ibalong. Yeah, po. And then, susatuya man na tulong heroes kang ibalong na si Baltog, Hanjong, tsaka si Bantong. Opo. Big representar, nagkuha pa kita mga naggara ng mga mail na may mga title sa Metro Manila. Yeah. Na iyo ang magre-representar sa tulong heroes. Ayun, mga artista tabi to, Sir Dar, dito. Mga national winner Ayun. models na po Yeah, na very sa good. Metro Manila na iyo ang rayawning. Opo, okay. Ngunyan, ang signifikante kay ning programa ngunyan na hapon, iyo ang pag-obserbar kang tradisyon tanang pigagibong pagbotong Aha. na pinumampay ni kang sa Epico na talagang Yes. nagpailing kitang Yeah. may leadership Yeah. ang Yeah. namamayo. Opo. Kung iilingon, nasa time ng kadini ni Hanjong. Yeah, oo. Tamang-tama si Darlito. Gani, Tama. kan magpunso ibalong festival, gari aki pa man siguro. Aki pa ako kay to. Kaya po dito kang every time may time ni putong Nana Meli Nana Meli. Roses. Yeah, yeah. Duman ito, Oh. inot na ginibo sa may Divine. So, Yes, ika-34th yes, yes. year na po Yeah, ini. so may putong talaga, may putong Permi kita ceremonies talaga. nagpuputong. Okay. Iyo man ini ang tradisyon tang pagpailing kang pagpadagos kang Opo, tradisyon. okay. So aside from that, may mga dignitaries kitang maabot tabi, Sir Dar? May mga abot kitang mga dignitaries or Kunyan, day na kita, high ranking officials? day na ining puro pundo. Duro diretso na ini po. Pagkatapos kang programa, we'll have a break and then a magic show will be done. Oh, oo. Then ikaw kitang duwang local band. Oo. Then ang sa tuyang pinaka main event, iyo Apa. ang pagluwas kang sa tuyang bandang Rocksteady. Rocksteady. So, doon Oo. diretso na ini. Yeah, Dahil hanggang kumto. matapos. Alright, Dahil na alright. ako mapaputol pa ganing sutawo na Dapat. habang yao na. Yes. Dahil na magruli mo niya. Yes, So, dapat medyo na. mag-expect kita na abotong kitang bangge. Yan. Pero pong And contingency then, ka bago boss? pala nini, pagkatapos ng programa, may fireworks display Wow. kitang Wow. maganda. Pero pong number of contingency ang kasarabay Kung totoo son, talagang dakulong kita dapat. DepEd pa sa nakuta, 1,500 Waring na. suspended O sa face-to-face, garing, ah. Yes, di man kitang maginibota, may kaulangan sinda. Yung Apa. ano na sinuspende. So, face-to-face classes. Oo, So, oo, oo. nasabutan taman si SDS Oo. kang sa iyang mga ano. Pero all the rest, ang aram ko may apat pang eskwelahan Yeah. na nag-participate mangira. Yeah, very good. Okay, okay. So what do we expect? Aside itong mga pig-mention mo po, what do we expect sa opening program tabi na niyo? Digdi sa opening program, iyo ang pag-declare kang sa tuyang bagong mayor Ah. na nagpuuna ang sa tuyang ibalong. Opo. Igigibuhanan with the dance and mailing na lang nito. Iya po. Okay. Talagang okay. nag-rehearse ini, pre-practice, Oo. nganing mapailing tang magayonon ang opening unya na ta. Wow. Oh, sa pagkabuti di may kuwang kita, may activity diyan, may mga May dancing. mga mabayli dyan talaga. Oo. Kakailing ka mo kaya. Yes. Jasmine, mayapot ka? Dagdag ko lang po, kasi bago na-mention niyo po, may duwang other local artist po na band other than Rocksteady. Igwa kitang local band Oh. sa Bicol University, buda sarong local band na talagang Oh, naga-front oh. act na singer. Ikaw po, anong participate? Di ka man makanta, ano? Dahil man ako tabi sa Red Ray, ako ara mo man, oripon sa nago, pero sa araw kayo. Last na Okay. po, apot ko lang po, ano po ang pinagkaibang ngunyan kang opening kaining ibalong sa mga nakaagi po? Siyempre, aram taman sana na bago ang satuyang mayor, Yeah. aki pa, kaya Yeah. talagang grabing pagbabago ka mong i-expecon sa ibalong na yun. Apa. Talagang i-make sure na talagang magayono ng ibalong taon niya. Yes. Thank you so And much. ang city, handang-handa na. Wow, wow. Para mag-celebrate kita. Very good. Salamat, Good salamat. luck, sir. Thank you so much. Congratulations in Okay, okay. advance. Alright, thank you so much. Alright, so, mga tugang, sa indo po na kwan, as of now, magilid muna kami ni Jasmine.
Sa Yes, mga approaching. viewers na tabi, Ate Jasmine, ay sorry, Miss Jasmine, Apo. di ba? Ano na ngunya na sa imong nahiling tabi? Yes po, approaching na po VP Henry para sa tuyong mga paraan tabay, naiinot po ang banner na nakasurat ang Ibalong Festival 2025 as in igwa po mga nakasunod Oo. na mga Yeah. kapot sinta Yeah. na mga banner Yeah. symbolizing kang utoong Yes, logo Oo. Yeah. kanibalong. Yeah, so usually kaya Jasmine, every time na may Ibalong Festival, yan na first part na yan na may mga banners, ipirmi yan na inot para sa starting kamparada kaya dayan pwedeng mawara taga rin naging parte ka tradisyon yan. Nagwa silang mga araw kaya yan. So, ang Yes. sunod, gari sa rong contingent ni na base sa Ang programa sunod tabi VP Henry, ini po ang Oo. Triple Gaspenyo Band. Yeah, opo. Pero Yes, buhay na buhay, Oo. makulor. Pero gusto kong mahilingin ng kuhan. Gusto kong mahilingin na nasa ibabaw. May tulong lalaki duman. Ilingon takon si. Baka yun ang sabi ni Dito Perez. Ha? Iyo po. Oh. Sa ibabaw ng bansa Anyway, at sa tuyang ilingon takwan. Ang yaon digdingon yan. Yaon sa tuyang mga city officials. Ang sa tuyang mga city officials. Yaon na dyan. Yes, VP Henry, nahihiling ko si Vice Mayor Luis Gutierrez. Yeah. And yaon din po sa mga energetic si Yeah. Vice Mayor. Yeah. Nagkakaway-kaway. Yeah. Nahihiling ko din po si Pero pagkahanap ko si Mayor. Man yaon po sa ibabaw kaining buhat-buhat kang mga Yan pala sa tulo. yes po, yaon din si Mayor Hisham Yung pagkahanap Ismail. na sa tulo. Oh, yeah. Alright, so yan tabian sa tuyan ng mga local officials. First part ka sa tuyang programa. Mga members ka na sanggo na ang panlunsod. Yaraw di gabos sa tuyan ng mga pag-iriba. Halos gabos na members kan sanggo ng panlunsod. Yaraw di dingon yan para Yes, magparticipar sa idang programa. Totod, pagkabot na yun siya, magkakaurunon ta kung ano sa iyang masasabi sa nangyari ko niya na pagkaaga. Ibang klase, ano? Opo. Ay, Ilan sa? nahiling ko na, VP Henry, si Sir Councilor Alan Ranyola. Opo. Kung sabi ko, nagkasakay pala sa duwa, inalsakan mga tao. Kakaibang Wow. entrance, Ibang-iba VP Henry. talaga, ha? Iba talagang entrance ito, ha? Ibang entrance ito talaga, ha? Katatuyan ng mga local officials. And magayon ang panahon ko niyan, tabi. Mga tugang kaya, maog makita, mga tugang na yaon kami digdi para makatun sa ino kang informasyon na yan. Yes, and nagsusunod tabi, VP Okay. Henry, ini pong Mga banner barangay man kapitan, kang Tribo Kapitanes. Caligaspi. Yes po. Mga barangay kapitan Kanlig Aspi, yaon Yes, dyan. yaon po si Sisay. Ma'am Milabal. Ayun. Board member Milabal. Yes, Siya ang board presidente member kan Liga Milabal. ng mga barangay digdi po sa syudad ni Naligaspi. Kaya ayan po 70 barangays tabi Jasmine. Gusto sabihin 17 punong barangay niya dyan. Yes po, VP Sa lugar na Henry. yan. Kaya ilingon tatabi kung ano ang sitwasyon mo yan. Kauronon ta daw si kauronon tatabi si Mayor Hisham Ismail para masabutan tatabi. Inuton ta si Congressman Garbin tabi kong maray na hapon tabi sa yeah, maray na hapon tabi sa imo. Kumusta po ang sa imong experience sa pagsakay duman sa balsa? Well, Kumusta po? magayon eksperyensya alagad nasupog kita sa Tagaal sa Kambalsa. Iyo, okay. Lalong-lalo na ang satuyang alkalde si Mayor Hisham Ismail, heavyweight. Talaga ha? Talaga. But it's a very good experience yeah. and we see the excitement Yeah, of opo. the Ligaspeños Yeah. sa naagihan may nagkapirang barangay. Opo. And siguro sa mga iba pang komento si Mayor Hisham na i-turn over na. Nakaisip ka itong masakay ka mo naman sa balsa. Well, so chairman kang street parade, Pigahanap may bayay. Kano mo si Congressman? Uto ko mo lang naman sa taas. si Darlito Perez ang responsable naman. Kung minsay tabi sa kabos. Well, let me thank each and everyone. Magpuon sa St. Raphael Parish for blessing the opening. Yeah. Sagkod sa mga nagtarabang, sa Aba. department heads, Yeah. and all the chairperson of each and every activity. Ang ako Bicol Party List will always be in support, Yaba. lalong-lalo na sa pinagayon na Yeah. Ibalong Festival sa liderato ni Mayor Hisham. Yeah.
Salamat tabi kong. Salamat. Alright. Mabuhay, PBM. Mga tugang, we have Mayor Hisham Ismail. Mayor, maray na hapon tabi. Maray na hapon po, BP Henry Apo. Asin sa kabus na nag-antabay Kumusta kasi so pagsakay mo sa balsa? Medyo makulog sa hips, medyo mabagal magbalanse pero Yeah. yeah. po dahil Oh. talagang na-acknowledge as Yeah. in mga maugbaon na po sa mga tawong tigkakawayanta Iya pa. as in so nagpartisipar po niya. Salamat Iyo. tabi. Kumusta Mayor ang assessment mo tabi sa initial pa sa nang salbukan sa tuyang programa? Munyan na hapon. Well, syempre po VP Henry ako naugma dahil talagang dakulon po ang nagpartisipar as in Oh. the joy Oh. that you give Oh. as in mahiling mo Yeah. po so kaugmahan sa mga Ligaspeños na sa Muyan Tigsabat magayon po at the same time po ako nagpapasalamat sa magayon na panahon na Apo. tinao po sa tuya kang mahal na Maray Diyos. talaga ang panahon mo Despite niyan. po igwa kitang low Oo. pressure tinao po kita magayon na panahon. Yes, It's a good yes. start and I Yeah. know bago lang Apo. start hanggang sa matapos arugani po kagayon Apo. sa tuyang programa. Jasmine. Yes, Mayor, ano man po ang benefit kaining Ibalong Festival? Siyempre po, inot na inot ang pagpailing tapok ang kultura ka mga Ligaspeños and our history. Kung saan po kita hali at the same time ang turismong dadarahon po kayo ni Yeah. mapuun po ngunyan. Siyempre, Agosto 22 sa God Ship Dremdre sa Istabe sa tuyang Apo. mga events. Oh, okay. Mensahe niyo na lang po, Mayor, sa tuyang mga paraan tabay sa mga nagdadangugasin sa syudad karon. We do have a lot of events po. Ang ngunyan na alas 6 po. Mapo na kita kang opening kang Ibalong, Yeah. official opening and igwa po kitang concert na maabot. Siyempre po, yaon mo niya na hapon. Anong banda ito? Permit ko na Rocksteady. lilingaw sa katakulan banda. Rocksteady. Rocksteady yan po. Oh, oh. Rocksteady na banda. Rocksteady. As in, antabayan po nindo ang gabos na sa Muyang events. Aba. Posted man po sa Facebook. As in, dakulo po kitang tarpaulin na Yeah. nakapalibot sa bilog na Ligaspi para mailip po no. Aba. Nindo ang sa tuyang mga magayon na events tabi. Ano? Apo. Thank you, Mayor. Thank you Salamat po, po, Mayor. Mayor. Good luck, tabi. Thank you so much Alright. po. Thank you so much. Thank you po, Alright. sir. Mga tugang, yan po si Mayor Hisham Ismail. Karon nung tado si Vice Mayor. Yes. Karon tado si si Councilor Alan Ranyola. Yung unig ni VP Henry, si Ah, Councilor yan. Alan Ranyola. Bababa siguro kita, Jasmine. Igayo kita. Ya. Sigari. Didi kita tanganing makauron ta si Vice Mayor Alan Ranyola. Good Vice Mayor, afternoon kumusta po. po ang sa imong ay sorry. Dadagita na ko ni Luis. Dadagita na ko ni Luis. Okay, Jasmine. Yes, good afternoon po, Councilor. Kamusta man po ang assessment dito digdi sa opening kaining Ibalong Festival? Well, I would say this is a very successful opening dahil nakisabay po ang sa tuyang maray na panahon and dakol po ang nagsarabay ngayon na hapon kung mahiling man po nindo and that's why we are very happy and thankful po dahil tinawan po kita na marahay na panahon. Yeah. Kumbaga talagang blessing po ini compare kahapon na medyo mauran but Apa. today Apa. talagang nakisama ang panahon Yeah. talagang Ano? ano Oo. kita we are lucky. We Yeah. are blessed that we have a very good weather today. Opo. Okay. Ano po ang message nindo sa mga nagaantabay as in ini pong mga Ligaspeños ngunya na tigahalat ining opening kaining Ibalong Festival? Well, gusto ko pong gusto kong pasalamatan ang mga gabos na nagtarabang digi po sa opening kang sa tuyang Ibalong Festival 2025 Yeah. and gusto ko pong imbitaran ang mga Ligaspeño na mag-iling po digdi po sa Legacy Boulevard digdi po sa may Ibalong Park. Tonight po magkakaigwa kita ki concert ang Rocksteady and dakol po mga front acts. That's Yeah. why and then same time opening man po unyan kan sa tuyang Beer Plaza. So dakol po kitang DVD. Gusto ko ito Yes. Beer Plaza. Thank you so much, Tabi. Councilor Alan. Thank you so much. Thank you so much. Alright. Thank you so much. Si Vice Mayor, karon to si Vice Mayor Tabi Jasmine. Yes, VP Henry. Abang tigahalat Ang mga official tarakyo, paano? Ang mga city official taga, no? VP Henry, si Vice Mayor Luis Gutierrez. Yeah. Apa? Karon Nahiling ta. ko nakasubago sa sarong karakter VP Henry, si Tandayag. Ay, talaga Talaga? Sige daw. Yung tadaw, Tabi. Alright. Karon nang tadaw ang Vice Mayor kan Legazpi. Dili ka Tabi Vice. Live ka? Yeah, live. Alright. Mga tugang, Vice Mayor Luis Gutierrez. Maray na hapon Tabi Vice. Maray na hapon tabi, VP Henry and of course DZGB family and sa gabos tabi nagdadangog Luis Gutierrez po ini Apa. kang sangguniang panglungsod. Good afternoon and happy Ibalong Fiesta Apa. tabi sa Yeah. gabos. First time mo ngunyan na Ibalong Festival, di ba? As Vice Mayor. As Di ba? yes po. Kumusta? Ano po sa imong mga obserbasyon as in pamati ngunyan? Well, we're very excited
excited kaming maray ngunya na taon at very hype in recent years. Ining Ibalong ang very hype, if I were to say, with all the set of activities na nakalatag. Talagang magiging maugmay ni. And I'd like to give my thanks, of course, to all of our security, public safety, and order personnel, gabos po, PSO, PNP, fire, our army, military, gabos, tabi. Salamat tabi sa Indo. Full support ang Sangguniang Panlungsod mo yan, Full support, 100%. of course, 100%, always. Thank you, Kaya po ka, BPN. Jasmine. Kamusta man po ang assessment niyo, Vice Mayor, ining opening kang Ibalong Festival? Well, ini pa man lang ang official start kang sa tuwing 2 weeks po no. Yeah. Oh, na Ibalong festivities and maugmahon man po dakulo nang nagpailing as in nagmuyang magiling, and we are also excited. This is just a patikim pa lang to. VP Henry. Lalo na po na maabot pa sa tuyang street parade competition tabi. Thank you so much, Vice. Thank you so much. Good luck, tabi. Salamat. Happy Balong. Happy Balong. Happy Valentine's Day. Alright, Thank you. Alright, so mga tugang, yan po ang si Vice Mayor Luis Gutierrez sa tuyang pagipanghuron mo niya na pagkahapon. As you can see, tabi Jasmine, halos makaskas ang flow kang parada mo niyan. Ining mga, iyan na nasa sunod, sila po ang Sangguniang Panlungsod, Sangguniang Panlungsod employees. Di ba? Yes, Tama? VP Henry. Okay. And napansin ko lang, VP Henry, very makulor talaga ang mga bado ninda, very vibrant, and may iba't ibang klase ng putong or yung headdresses sinda, VP Ano Henry. English kang putong? Headdress. Oh, headdress? Yes po, Okay. VP Henry. Ngayon ko lang nalaman ha. Ngayon ko lang Now you nalaman. know po. Putong, pero aram mo yan, paano yan, parte man yan kang kuhan gari ligas, pinyo, ingenuity. Kung paano ninda big express ang satuya na kuhan. Tang putong kaya may importante siyang kuhan, importanteng mensahe sa Ibalong Festival. Alam mo mga Ibalong heroes, igwasin taki mga putong. Yes. Diba? Kaya dapat pirmi igwa kita kaya. And nakabahag din yung tatlong characters. Oo Yung nga. tatlong characters, VP Henry. Yeah, okay. Pag-una ko, may nakahiling ka na nakabag mo niyan. Wala pa po. Okay, mamaya. Tingnan natin mamaya. Alright, pero para po naman sa mga viewers me sa Facebook mo niyan, mga tugang matawo digdi sa sambuyang kinamumugtakan, maski mainit tabi Miss Jasmine ang panahon, di ba? Yes, pero thankful kita, VP Henry, kasi dahil nag-uran, nakisama ang panahon, and Maraming talagang well-coordinated, VP Henry, sa mga police officials, sa mga PSO, sa mga talagang yaon sinda para i-ano ang satuyang seguridad. And okay. of course, nailing taman so talagang participation kan mga Legaspeños kasi yaon sinda sa gilid, VP Henry, naghihiling, nagahabang kay itong sequence nga ni kaining parada. Yeah. Medyo more repeat lang ang security kasabago, pero I do not know kung di ko lang nahapot si Mayor Kasabago, dito nahapot kung maabot pa Sekretaro Rimulya, may schedule baga siya ngunyan na maabot digdi sa tuyang kinamumugtakan. Yes, saro din po sa hilingon mga ta. inaabangan Dito. talaga Yeah. si DILG Okay. Secretary John Vic Rimulya. Pigabangan ko sa Beer Plaza. Ay, Beer Plaza. Pero may nabasa ako ni Henry na tig-cancel na daw po sa trampoline event. Okay. Sige po. So anyway, mga tugang, padagos ka mo nagkantabay sa live broadcast kang DCGB Facebook page. Kunya na pagkahapon, asin po sa estasyon kan DCGB. Maski na nga mainit ang panahon, pero nailingtan excitement kan sa tuya mga kababayan. Yes, alas 4:30 na ning pagkahapon, pero talagang nag-aabang ang mga tao, VP Henry. And napansin ko lang, so mga nagaharalat, mabintahon, VP Henry, ang mga street vendors sa gilid di. ni Budagan sa mga Park. bottled water kayo dyan. Yes. Sana pagkatapos kayo ng aktibidad, yung basura di. Yung Correct. basura dyan na matada. Pero parte kang kaya baga, nag-create kang Ibalong Festival, tanganing mabuhay ang negosyo. Di ba? Yes. Mga small businesses, mabubuhay yan, pag-arog kayo yan, magagawa sindang income after kan sa tuyang Yes. aktibidad. Data na hiling, VP Henry, si Department of Tourism. Ayun Si Regional Director Herbie Herbie Aguas. Aguas. Okay. Pero nahiling ko so sa tuyang City Tourism Officer, yaon digdi o.
And then, so, gabos na members kan sanggo ng palunsod. Ano siya raon masinda dyan. And then, di ko lang aram kung si Director Escobar. DILG. Yes po. Regional Director Escobar kan DILG. Yaon manig din sa stage po siya. Mga tugang, tabi kataning siya ni Chief Ramir, pakipahiling mo daw tabi naman sa tuyang mga stage sa tuyang ng mga bisita. Tagari, yaon si Director Escobar ng DILG, tama? Yes Then, po, DILG. Dahil ko lang bibiding kataning ni Congressman Garbin, kung sisay. Nakatalikod kaya siya, PNP VP. pa kayo ni, PNP. Opo. Then, anyway, totoo, magkwantayan And- ko sa rin saya. Okay. Nag-adang-adang tabi, VP Henry. Yeah. Igwasintang tigpa% na sayaw. Oo, okay. Ini po an... Legazpi General Services Office. Yes. Saro yan sa mga department kan City Hall, sa General Services, sarong departments in sa City Hall. And then, gusto sabi yun, nag-practice man yan kibayli. Talagang nag-prepare, VP Henry. Abangan ko dyan sa mga taga City Health Office. Anong igwa, VP Henry, sa City Health Pabantayan ko Office? si Mrs. Kumabayli ko niya. Ah. Ilingon ko daw. Kung Talaga? kung makapasa sa kuya ang bayli niya. Pero ano naman, mga taga General Services, di ba? Yes. Kaya mga selling ko mga sudong simanang practice yan. Alright. Next, ano ining CB, ano yan? CBD? Ano nakasunod? City Cooperative Development Office. City Cooperative. Ayun yun, CBED. L, di ba? Ano? Medyo malabog ang mata ta, VP Henry. Medyo malabo. Alright. Okay. Ta medyo may distansya kita, VP Henry. Ta tigtatawan ki way sa mga nag-aadang-adang na mga nagpaparada man. Yeah. By Okay. Dr. Emmanuel B. Estipona. Halong epikong bikulong, istorya ni Bartong Hanjong Bantong, istoryang suwano'y bikulong, buwan pa kay tong panahon. Ibanong, ha! Ibanong, ha! Ibanong, ha! Thank you also to Lizardo. Ayan, K9. Maraming salamat po sa inyo. Ibanong, orgulyo ning bikulong, Ibanong, kultura Mga tugang dahil ang kudig di ang kuhan ang Director kan DILG, Secretary Arnold Escobar. Director, maray na hapon po sa imo. Welcome po sa Ibalong Festival. Hi, thank you. And maugmahon ko niya na hapon. Kumusta po? First time mong yaong katigi sa Ibalong Festival as DILG Director? Yes po. Una, ito ang pinaka-enot kong pag-attender as regional director. Abot po Secretary Remulla yan? Unfortunately, dahil po sa inclement weather, nakansilan sa iyang aeroplano na lulunadan papunta digdi. Opo, kaya di siya maka-aparisip. Di ba, lipo pag yaong ka, gari mas na yaong Secretary Remulla. Di man makuhanan si Secretary. Di mabaliwan. Sir, mensahe po sa mga nagdadanggugon yan. Ibalong Festival greetings hali po sa DILG. In behalf po kan sa muyang departamento, sa regional office, asin kay Secretary Remulla, manakamo, gabos mag-aratinder kita and makisumaro sa cultural celebration kang Legazpi asin buong Bicolandia ang Ibalong Festival. Yes, sir. Salamat po, Attorney. Thank you so much. Alright, mga tugang Regional Director, Escobar kang Department of the Interior and Local Government. Kataning niya po si Congressman Alfredo Garbin Jr. o niya na pagkahapon. Okay, so Jasmine, go! Ano na ang sunod? Yes, VP Henry. Nag-adang-adang po, VP Henry, na City Veterinary Office. As mentioned Kasubago, headed by Dr. Emmanuel Estipona. And napansin ko din na VP Henry, garuruluyan na ang mga nagpaparada
Ito ba si Dr. Manny? Yan sa middle. Naka light blue na putong. Yes. Yan. Ay, si Dr. Manny, garo may energy pa, VP Ayun Henry. na. Gari kompa. Yes. Gari kompa. Makusog ang pabot niya. Pero sa Alright. mga nagsusunod, garo rin na VP. Alaba na din ako pa, no? Alright, so yan po. Ang mga taga City Veterinary Office. Yan. Alright. Headed by Carmita P. De Guzman. Ikaw po lang kinagkapiranggap. Tapa, no? Paghali naman sa may pinunang tabi, Jasmine. Sila pala naglakaw. Pagkabot yan sa may haranina, sa kasi na ma-perform. Kaya araw ka na Kaya may sitwasyon. distansya. Yeah, okay. Kaso bago pa ako nag-aabang VP, sa mga characters, na first time ko ini VP na mahiling talaga sinda, sa mga naka-costume. May pikahanap ka? Yeah. Character? Siyempre, sutulong pamosong character. Pamoso? Okay. Yes. Sisa itong tulong ito na Si pamoso. Baltog, si Hanjong, asin si Bantog. Ayo. Di ka naman ibang gustong hilingo na character. May gusto ka ba pong hiling Hindi na akong character? pikahanap. Makita ko mamaya. Mamaya. Okay. City Treasurer's Office. On your screen, mga tugang yan. Headed by Madam De Guzman, ang satuyang City Treasurer. Ikaw si dyan. May choreography man ini VP Henry, may kakaiba sindang. Ibang paninda, Yes. ibang choreography nila. Kumpara duman sa City Bet, di ba? Opo. Kumpara sa City Bet, ibang sa indang choreography. Pero ining dance steps VP, kang high school ako, iyo man talaga ini. Talaga? Yes, Talaga? iyo man Oh, talaga talaga? ini ang Oh. original. Nakabayli ka man ka ni Balong? Opo, Ha? 4 years ago. Okay. Talaga. Anong papel? Anong papel mo duman? Ako po yung gumawa ng props kasi hindi po ako magaling sumayaw. Good. Okay. Yeah. Pero yan pala, aram mo ng steps na yan, ano? Yes po, parang siya talaga yung pinaka original na Yeah. steps ng Ibalo. Yeah. Okay. And every steps, VP Henry, igwa siyang tiga-symbolize na, kumbaga, paano ko ba yun sasabihin? Gusto, anong klase? Meaning? May meaning? Yes, may meaning ang every okay. steps. Bako lang siya, Okay. so basta-basta steps lang pag Yeah, okay. Yung mga pag choreography, may meaning kada steps mo. Yes. Alright, sige. Thank you. Very good sa imong observation. Nagabayli ka pala, naday ko aram ha. 4 years ago na, 4 VP years Henry. ago. Alright, so habang naghahapon, mga tugang, medyo nagdakol man Jasmine ang tawa, no? Nagdakol Yes ang po. tao. Ha? Sa tuya- Nagdadakol ang tao and then nagluluya naman sa mga Nagiinit. Nagiinit. Siyempre, Alright. VP Henry, ano naman talaga yan? Yeah. Alawig sa indang nila kao pinarada. Yeah. Iya po. Ano ang masunod tabing contingent? City Economic Enterprise Management Division. Sa business ko yan, Economic Enterprise and Management Division. Nasa kwansinda na sa business licenses kang City Government of Legazpi. Yan. Talagang tuom-tuom mo talaga siya, VP Henry. Ako Taga kaya, Legazpi? yes, ako kaya maluya na ang mata ko kaya Yeah. mas na ako VP, mas nakaka-capture ang mata ko kang mga nagsasayaw na mga Okay. nagpaparada. Okay. Sige po, iliwan tanungan masunod. Regional office na ito, mga taga-DepEd yan. Yan, thank you so much, Mr. Ronald Casano and the Economic Enterprise Management Division, Legazpi City. Yan, dito na sana na Puro Bailin. Antos na sa finish line. Thank you so much, Sir Casano po. Iba lang kultura ng matan, iba lang halip at ikuburan, iba lang sa tuyang hiniganan, runakan kami ko lang pagkasarap matatangan.
Gomez. Inaabangan ni Ilang VP tanaw. Henry. Kung si Sen nagabarayli dyan, si Dr. Gomez, yan naka-blue, tama, white ba yan? Light blue. Yan sa may tarpaulin. Light blue tabi VP Light blue, Henry. Dr. Gomez, siya ang City Health Officer. Siya ang City Health Officer. Pero dakulon man na kadakol man kan mga taga City Fairness Health VP Officer. Henry, sa gabos na nag-aginig di, sinda ang pinaka-synchronized na nahiling. Marayan sa imong nariparo. Okay. Kaya may bias ka. Dahil talagang hiling na Magayon hiling ang talaga bagao, si di ba? Henry. Magayon ang bagao. Oh, di ba? Oh. See? Eling mo na mga pusing na. Tabes talaga. Alright. So, basta gabos ng mga department heads dyan kasarabay, Salamat, Legazpi City Health Office. Maraming salamat, City Health Office. Sarong napusugod daw na purahaw from City Health Office! Yan! Dapat piniming napusog ang mga tuhod ng taga Legazpi City Health Office! Stop yan, bantok handong bantok. Stop mong swano'y bigulong. Bupa itong panahon. Iba lang, ha! Iba lang, ha! Iba lang, ha! Iba lang, ha! Nagkuyura, kinaiban. Once again, maraming salamat, Legazpi City Health Office. Approaching, ladies and gentlemen, on stage is the Legazpi City Hospital. Sa tuyang kinanan, unakan kami ko ng pagkakas. Led by Dr. Lilian T. Serrano. alright, so yan po mga tugangan, mga taga City Health Office, kan Legazpi. Anong masasabi mo? Ayos? Ayos pa na ba yun? Ayos, Okay. very synchronized Magayon. talaga, VP. Yes, yan. And buhay na buhay. Buhay na buhay, wow. wow. Yes. Oh, alright, masunod po mga tugang Ibalong Festival 2025, Tribo Medical. Tribo Medical. Yan, sila po yan. Gusto ko ni VP Henry na Yeah. sa indang Mga taga City. concept na tarpaulin, kakaiba VP Magayon Henry. na eh. Magayon nun Yes. sila. Oo. Made of Magayon. banig. Yeah, magayon. Mga taga Legazpi City Hospital. Yan. Dahil na nagsayaw, Yeah. VP Henry. Ano? Dahil na sila nagsayaw. May duty pa, majority pa gayon. Stop yan, bantok handong bantok. Stop yung swano'y bigulong. Bupa itong panahon. Maraming salamat, Legazpi City Hospital. Approaching, ladies and gentlemen, is the City Agriculture Office. Headed by Ma'am Sheila Nas. Iba lang,
Alright. Mga tugang Councilor Sunshine Imperial. Siya po ang chairman kan Mucha ng Ibalong. Search for Mucha ng Ibalong. Councilor, maray na hapon po. Good afternoon, Sir Henry. As in, sa Gabos pong Paraan Tabay kan sa Indong Estasyon, DCGB po. Maray na hapon po sa Indong. Kumusta po sa imong obserbasyon sa tuyang festival mo niyan sa opening program Tabi Councilor? Sa iring ko po, nagdala po. So, offering ming bunay. As in, matinding pangaji. Na sana tawan kita ni sarong magayon na panahon. Maski lamang, digdi lamang sa span. Kan sa tuyang parade po or sa tuyang opening mo niya na pagkahapon. Bako ulit chip lang sa big offer mo. Bako naman bunay. Actually po, siguro sabi ni Councilor Alan, medyo naluto po. So iba po, mering ano na, braso de Mercedes na po. Alright, okay. Kumusta po so paghahanda ta sa Miss Ibalong po, Councilor Sunshine? Actually po, magkakaigwa po kita ning event sa Bella Hotel ngunyan pong katapusan. It will be the swimsuit competition and then so evening gown ninda. Because po Sir Henry, abo mi po paalawigon so coronation night. We want it short but may dating po talaga. Kaya hiwalay mi po sa ibang event for the Mutyana ng Ibalong. And then in terms of preparation, dakul po kaming surprise guest. So, you would be expecting po guests coming from Manila. May Miss Universe po kita. May magkapirang model. Wow. Gusto ko ito So, mga follow po na sa Instagram na may mga 100 as in so iba million followers po. No? So, everyone's very excited po and I am very thankful po sa Grupo Me, sa Execom, of course sa tabang po ni Ma'am Nasrin Garbin and our Mayor Hisham Ismail and Kiko dahil po talagang nagkasararo po kami. Bilog pong council po talagang nagtaon sa ilang mga ideas kung paano ta po matatawan ng mas magayon na presentasyon ining Ibalong Festival 2020. Pero pong official candidates ang napili tabo da taga-sign po ang kadaklan sa inda, Councilor? We have 20 official candidates and igwa po kitang kandidata magsiring po sa Kamsur. We have Pulangi, igwa pong Masbate City, igwa man pong Tabaco, may Sorsogon, iba-iba pong area, Sir Henry. Pero pong kwanta, ang bareta ko po nasa 500,000 ang sa tuyang Miss Ibalong. Actually po, very excited po ako to announce dahil po previous year po, we only gave po 300,000. Medyo dakula na din po, alagad. And sa indo pong lingkod, nakiuron man na sana madurudagdagan ta. No? So, we are giving 500,000 pesos po to the Mutyana ng Ibalong 2025. And for the first runner-up po, 300,000. Pababa na po ito. And we have a lot of special awards as well as corporate awards. And I would like to take this opportunity po to thank all the sponsors po kan sa tuyang Mutyana ng Ibalong and Ibalong Festival. Overwhelming po ang sa indong suporta and asahan po nindo na sa muya pong ingwahon na talagang tawang kamo ning kakaibang Ibalong Festival this year. Jasmine, mayapot ka tabi. Yes, apot ko lang magayunan kaya si Councilor Sunshine Imperial na mesmerize ako. Papaitraon ko yan pag... Actually po, ma'am, dapat yaong ka po kang screening. Takong yaong ka po, 21 po ang kinuha ko. Opo, mga 21 pala na. Ang apot ko lang, VP Henry, kay Councilor, ano po ang mensahe nindo sa mga Legaspeños, sa mga nag-aantabay kaining Ibalong Festival 2025? Sa Gabos pong mga residentes kan sa tuyang syudad, Padabang Legazpi City, kamo po Gabos pigaan yan ko po na sana magpartisipar po kita. Aram po nindo, bako po ini para sa muya, para po ini sa Indo. This is for the Legaspeños po na mahiling ta po, na ma-showcase ta po what we can offer po in terms of food, in terms of tourist spots, in terms of our services po sa satuyang mga hotel. Kaya po, let's take advantage of this festival po na kung saan matawanan ta ning
warm welcome, as in beautiful smiles and sa tuyang mga turista. Yeah. Dahil po ang Bini concert, so first 3 levels is already sold out. Yeah, wow. Completely sold out po. And would you believe po, may nag-uuruli pa po haling abroad. Yeah. May mga bisita po kita na talagang nag-book pakitikat po coming outside of the country po. Can you imagine that? That's why this is our chance po na mapailing po, Sir Henry, kung ano po ang kaya i-offer ng syudad kan Legazpi as in bilog na probinsya kang Albay. So, ang hagad ko po sa satuyang mga residentes, kamo po magpartisipar, kamo po magluwas ning arong, abangan po nindo ang samuyang mga darang sorpresa para sa Indo. Yes. Yes, Salamat tabi, thank you po. Councilor. Salamat. Thank you Happy very much. Malong. Happy. And you are candidate number 21. 21. Thank you po. Thank you po. Thank you. Sige po. Sige po. Alright, thank you. Ingat, ingat. Sige po. Sige po. Okay. Alright. Sige po. Mga Yes. tugang Miss Kagawad Sunshine Imperial. Yes, magayunon, VP Henry. Kapala candidate number sinabi ang Akalain mo kami. yun, VP Henry. Magiging candidate number 21 ako. Sa masunod. Sa masunod na. Ayo. Number 20. Sige. Baka kayang ihabol Eh. pa nun yan. Gibuntang 21. Ayo. Sige lang. Si Sarah, mga nasa 25. Kaso bago Alright. VP Henry, Yeah. nabanggit ni Councilor Sunshine Imperial sa Bini concert man ang VP Henry. Yeah, yeah. And Ito po. dakulon da ang mga naguruli pa, so talagang kutaanan, makauron ta kuta sa tourism, VP Yeah. Henry. Kamusta daw ang kaya? Tama. O sige, totoo VP Henry. Ang pasadahan tan City Tourism Officer kan Yes. Legazpi. Totoo, makikibareta kita sa iya kung ano tabi ang sitwasyon. Para mientras, nasa screen mo yan kan sa tuyang Facebook ka live ang mga empleyado anong government agency tabi ang Jasmine. Sure ako taga kwan ini, taga City Hall pa yan eh. Ining nasa sunod, City Development. Aha. Gamit na sa glass mo diyan. City Child Development Worker Federation of Legazpi. Yes, VP Henry. Okay. Dilaw na dilaw, VP Henry. Yeah, opo. Child Federation of Legazpi City. Yan. Yes. And then we have the next tabi, contingent is PIDAO. Pidaw. Ano VP Henry ang Pidaw? Makikita natin mamaya. PIDAO, mga i-check mo doon na. Yan pong grupo na yan. Pero Persons with Disability Affairs Office. PIDAO. Alright. Sige. Next is the Office of the Senior Citizen Affairs. Approaching is the Office of the City Civil Registrar, headed by Ms. Priscilla Galicia. Yan, palakpakan na po ang Office of the City Civil Registrar. Maraming salamat po, headed by Ms. Priscilla Galicia. Next, approaching is the City Legal Office, headed by Attorney Noel Allen R. Bose. Wow, naka-costume si Attorney, iba ka! Palakpakan na po! Yan si Attorney, naka-costume. Yan na talaga.
headed by Engineer Leno Benzo Calleja. Sayaw naman dyan! Sir, sayaw! Papayag ba kayo na si Engineer hindi sumayaw? Ayan! Maraming salamat, OZNR. Approaching is the Civil Security Unit headed by Elmer Olavarrio. Yan, hindi pwede na hindi ka sumayaw, Sir Elmer. Mga 5 minutes po. Nagmukatan kultura, kaya ibalon. Ibalon, orgulyo hindi kulon. Thank you so much. Kultura na himatan. Ibalon, halip ang iguguran. Ibalon, sa tuyang binikanan. Ronakan kami ko lang pagkasarano makakamtan. Approaching is the group of LGBT. Yan, palakpakan ta po ang makulor na costume kang LGBT. Legazpi Chapter. Okay, so they will have their short performance and exhibition, all right? Hindi papadaig ang grupo ng LGBT+. Perform ang LGBT plus. Yes. Dili po sampangan kang stage ngunyan while those who are watching live mga tugang sa moyang DCGB News Online, you will enjoy po the view kan mga member kang LGBT. Yes, and nahihiling ko tabi VP Henry para sa tuyang mga nag-aantabay sa radyo. Yaon po sa tulong characters. Si Baltog Handrong asin si Bantog pati si Sarimao yaon po VP Henry and si Oriol ngani. Yes, yes. Outstanding man ini VP Henry si Oriol. Kung man siya, ano ini oh? Agaw pansin. Yes. The best man oh.
Ano masasabi mo duman? Ano masasabi mo sa performance? May ano pa ito, VP? May mas energy pa ko tayo ito, VP Henry. Okay. Pero kaya mo ito? Kaya mo Kaya ito? mo man ito, VP Henry. Actually, kaya ko ito. Alright. Sunod? Yes, nahiling ko, VP. Maugmahon ta kasabay ang mga Muslim. Yeah. Legazpi City Muslim Community Yes. nakipag-cooperar sa Ibalong Festival ngayon tabing aldaw. First time ko, VP Henry, Yeah. na nahiling na nag-participate Yeah, sila sa totoo. Ibalong Oo. Festival. Sa opening. Kaya, magayon ang mga sindang ang mga tire ba kanina, mas magayon, di ba? Yes, opo. And para sa mga nag-aantabay sa radyo, igwasindang kapot na pamaypay. Yeah. Then, de ko kaya aram kung anong apod kaya na bigubugtak sa payo. Pero parte yan kang kuninday, sendang national, something, hijab. Yes. Yeah. Parte kang sendang national costume kan sa tuyang mga sisters Muslim na yaon. Sa Legazpi kaya tabi Jasmine, dakulon na Muslim communities sa Barangay Orosite. Actually may may mosque diyan sa tuyang mga tugang na mga Muslims. Kaya dakulan na sinda digdi and then yaw na sindang partisipasyon sa tuyang program. Makakaibangan ang gadining opening, VP Henry. Hindi lang ang nahiling ko mananggad na nag-participate ang Yes, pero first time yan. First time yan, ayaw sinang ngunya digdi. Yes. Sa susog lang sa recollection ko, pero dahil pa sila nag-participate sa iba, ngunyan lang sinang taon nahiling ko sa aktibidad. Maraming salamat. Albay Muslim Community Leaders, Legazpi City. Yan. Ito sa inot, mga babae. Inipuro. Yes. Neling mo Puro ang mga paninda. kalalakihan. Neling mo ang sa mga event kaya dahil pwede magsabay ang lalaki, buda babae. Babae. Kaya baga, nainot so mga ladies, sa mga kalalakihan ang nasa dyan. Arog sila kaya. Belief nin tayo to, VP. Yeah. Belief nin. Yeah. Wow, dakulaon, VP Henry na Sisayan. orangutan. Yes. Ay, ba man ini Kakaiba, Ay, dakulaon. Giro Talagang pinaghandaan. Di ko nahiling ito sa istorya ka ni Balong Pero di ko nahiling yan Pero sigurado, yaon yan, pakalingaw lang kita. Ang aram Kulang sa review ta, VP Henry. Ang aram ko kaya sa Urig, Oo. sa Wild Pig, sa Boar, di ba? Tandayag. Tandayag. Apo. May halas. Oriol. May Orion, di ba? Ano pa mga animals? Rabot. Yan. Yes. Kaya kung nahiling na gano'n arog itong itsura. Anyway, sa sunod mga tugang sa street presentation, ma-review kita. Review to sa mga Yes. characters. Alright? Kay Puan pa lang talagang basahon, Yan. Kimaray. May mga characters na Hinabit lang daytara. naruluwas. Correct. Okay. Next group. Department of Education. Mamaya. May tingnan mga natin. samud sa payo. Kakaiba Yan. ang putong ninda, VP Henry. Samud. Samud. Pwedeng nawara sa samud naman sa mga Pintahon kayo niya mga samud. Nagitang kita kaya. Karaw lang po. Pero mo ang sendang creativity ginamit sa paggagamit sa samud. Yes. Malinig man yan, VP Siyempre, Henry. di pa man ginamit yan. Yes. Malay mo. Mamuya kang sugamit na ang ikag sa payo mo sa... Alright. Next. Garon di ILG itong sunod na grupo. Tingnan natin mamaya, pag-aranin na. Mga national government agencies na tatapos na bagatabi, Jasmine, so... Garo eskwelahan ni VP. High school. Yes. High school, VP Henry. Bangkiruhan? Oo. Bangkiruhan. Na banggit baga kanina, VP Henry, ni Sir Darlito Perez Yeah. na may apat na schools. Correct. Yes. Correct. Na Siguro sa rin sa nag-participate. schools. Pero gari sinda high school or senior high school na yan. Darakula na eh. Maraming salamat. Ay, mga teachers. Sa school. Mga teachers. High school. Teachers, di ba? Teachers po kasi, Kaya VP daw. Henry. May ikaw man kayang teacher, nagari estudyante, Faculty. ang size. So, may mga, di ba? Opo. Pero nagari-hiling ka mga faculty members. Faculty members kasi, Yeah. VP Henry. Okay. Na Bangkiruhan High School. Yep. Good. Next. Approaching, ladies and gentlemen, is Tabaco National High School. Tabaco National High School. Nag-participate talaga ang Tabaco. Oo. Faculty members. Approaching is Bumabon na High School. Ibang kultura na himatan
po sa inyo, teaching and non-teaching staff of Bawa High School. Approaching on stage, we have here Taisan Resettlement Integrated School. Sa pangingenod kan sa ilang may host na principal, Ma'am Anave Marabilia. Kaibahan man ang may host na assistant principal designate Analisa Baluis. Yaman man si DSDS 95 Danilo Diaprena. Kaway-kaway, Taisan Resettlement Integrated School. Sa tuyang ginikanan, runakan kami ko lang pagkasarano magkakamtan. Yan, may mga kaibahan silang mga characters. Ang mga magagandang dilag. At nagwagwapuhang character. Ayan. Maraming salamat, Tres. Taisan Resettlement Integrated School. Palong epikong bikulon, istorya ni Baltog Hanjong Bantong, istoryang suano'y bikulon, noon pa kay tong panahon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Nagmugatan kultura, tira de Ibalong. Ibalong, orgulyo ni Bicolon. Ibalong, kultura Malapakang na estudyante kang Taisan Resettlement Integrated School. Ibalong, sa tuyang ginikanan, runakan kami ko lang pagkasarano makakamtan. So far, ang may pinakadakula na contingent ba? Participants. Ang sabi kang Tres, rain or shine dahaya. Kaya ang mga estudyante kang Taisan Resettlement Integrated School, yaon po mo yan. Maraming salamat po sa inyo. Ayan. At least na inasayang sa itang practice. Pero ang aldaw na pag-practice, at least yaon sila mo yan. Tawan na po, nagpapusugan ng palakpakan ng Taisan Resettlement Integrated School. Ibalong, epikong bikulon, istorya ni Baltog Hanjong Bantong, istoryang suano'y bikulon, noon pa kay tong panahon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Nagmugatan kultura, tira de Ibalong. Maraming salamat, Tres. Orgulyo ni With their band. Maraming salamat po. Ibalong, halip pag-iguguran. Ibalong, sa tuyang ginikanan,
Ronakan kami ko lang pagkasararo makakambal. Once again, thank you so much sa Isang Resettlement Integrated School. Approaching, ladies and gentlemen, on stage, we have Arimbay National High School, headed by Sir Emmanuel Salceda. Ayan si Sir Emmanuel. Sir Manny, konting sayaw naman dyan. Maraming salamat po, teaching and non-teaching staff of Arimbay National High School, headed by Sir Emmanuel Manny Salceda. Approaching, ladies and gentlemen, is the Legazpi City National High School. Kung bakit itong panahon Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Nagmuklatkan kultura Tierra de Ibalong Ibalong, orgulyo ni Bicolon. Maraming salamat. Yan, the Legazpi City National High School supports Ibalong Festival 2025. They're wearing a pink shirt. Maraming salamat po, LCNHS. Once again, maraming salamat Legazpi City National High School. Approaching is Legazpi City Science High School. Legazpi City Science High School, teaching and non-teaching staff. Maraming salamat po sa inyo with their students. Yan din ang mga estudyante ng Legazpi City Science High School, rain or shine. Ang mga matatalinong estudyante ng Legazpi City Science High School. You are proud graduate of that school. Yan. Congratulations to you. Ibalong, epikong Bicolon. Istorya ni Baltog Hanjong Bantong. Istoryang Suano'y Bicolon. Kung bakit itong panahon Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Nagmuklatkan kultura Tierra de Ibalong Ibalong, orgulyo ni Bicolon. Thank you so much, Legazpi City Science High School. Approaching is Orosite High School. Ibalong sa tuyang ginikanan Ronakan kami ko lang pagkasararo makakambal. Maraming salamat sa mga teaching and non-teaching staff of Orosite High School.
pa kay tong panahon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Nagmuklatkan kultura, tierra de Ibalon. Ibalong, orgulyo ning Bicolon. Ibalong, kulturang nagimatang. Ibalong, halip ang iguburang. Ibalong, sa tuyang ginikanan. Ronakan kami kolan, pagkasararo, makakantan. Medyo mahaba-haba din, ano? Marami-rami din ang Orosite High School. Maraming salamat, Orosite High School. Isang malakas ngang iyawan from Orosite High School! Maraming salamat po. Approaching is Gugon High School. Ibalong, epikong Bicolon. Palakpakan na po, Gugon High School. They have 130 students, teacher, and non-teaching staff. Headed by school head, their principal, Ma'am Rona M. Ahero. Yawan man ang assistant principal, si Ma'am Marie Chris Braga. PSDS, Ma'am Irma Teresa Tabuana. Ibalong, kulturang nagimatang. Ibalong, halip ang iguburang. Ibalong, sa tuyang ginikanan. Ronakan kami kolan, pagkasararo, makakamtan. Ayan, Dracula na ang lakad nila. Approaching is the 120 students of Gugon High School. Ibalong, epikong Bicolon. Istorya ni Baltog Hanjong Bantong. Istoryang Suanoy Bicolon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Nagmuklatkan kultura, tierra de Ibalon. Ibalong, orgulyo Once again, in front of the stage is Gugon High School. nagimatang. Ibalong, halip ang iguburang. Ibalong, sa tuyang ginikanan. Ronakan kami kolan, pagkasararo, makakantan. Wearing white shirt with putong, ayan. Another school with big participants.
Yun, kaya pala napatay yung music because they have their own tune. Once again, palakpakan po ang Gugun High School! Maraming salamat once again, Gugun High School. Approaching is Cabangan High School. Ibalong, orgulyo hindi ulol. Ibalong, kulturang nagimatan. Ibalong, halip pagkikukurang. Ibalong, sa tuyang binikanan. Runakan kami ko lang pagkasarano makakamtan. Very good talaga, Gugun High School. Pigpunpunin daw sa indang mga basura. Very good. Yan ang dapat, di ba? Basura mo, punpun mo. Maraming salamat, Cabangan High School. Yan, i-promote na po ang Clean As You Go para at least paghalitan hindi malinig ang satuyang venue. Balong, epikong bikulon. Istorya ni Baltog Hanjong Bantong. Istoryang suano'y bikulon. Buong pa kay tong panahon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Nagmuklatkan kultura. Tierra de Ibalon. Ibalong, orgulyo ni Bicolon. Ibalong, kulturang nagimatan. Ibalong, Maraming salamat, Cabangan High School. Ibalong, sa tuyang binikanan. With their characters, Kami ko lang pagkasarano costume. makakamtan. Okay, forward, Cabangan High School. Ayan, marami-rami din sila. Maraming salamat po, Cabangan High School. Teaching and non-teaching staff, maraming salamat po. Palakpakan tayo mga estudyante kan Cabangan High School! Balong, epikong bikulon. Istorya ni Baltog Hanjong Bantong. Istoryang suano'y bikulon. Buong pa kay tong Once again, maraming salamat, Cabangan High School. Approaching on stage is Bagong Bayan East Washington National High School. Ang kultura, tierra de Ibalon. Ibalon.
kulturang nahiwatan. Bagong Bayan is Washington National High School headed by Saroy Kapampangan and Assistant Principal Alan Matamorosa. Ang balong epikong Bicolnon, istorya ni Baltog Hanjong Bantong, istoryang Suanoy Bicolnon, noon pa kay tong panahon. Ibalong, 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 nagmukhagan kultura. Once again, maraming salamat. Bagong Bayan is Washington National High School. Ibalong, orgulyo ni Bicolnon. Ibalong, Headed by Principal Roy Kapampangan and Assistant Principal Alan Matamorosa. Sir, magandang hapon. Ronakan kami ko lang magkasararo makakamtan. May we request all the participants to please move faster po para day pa po nag-abutan sa tuyang ano. Sana day mag-abutan uran. Maraming salamat po. Bagong Bayan is Washington National High School. Salamat po. Maraming salamat din SDO Legazpi City Special Education Center. Approaching is Ibalong Karakter sa Rimao. Sa Rimao with Bulaklak. Maraming salamat, Sir Juanito P. Nabay. Siya po ang may ibuhayan ng mga Ibalong character. Istoryang Suanoy Bicolnon, noon pa kay tong panahon. Ibalong, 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 nagmukhagan kultura, tierra de Ibalong. Ibalong, orgulyo ni Bicolnon. Ibalong, kulturang nahiwatan. Ibalong, We have here banners from Tao Gama B. Ronakan kami ko lang pagkasararo makakamtan. Ang palong epikong Bicolnon,
Tanjung Bantong Istoryang Suano'y Bicolon Noon pa kay tong panahon Ibalong ho! Ibalong ho! Ibalong ho! Ibalong ho! Nagmukhakan kultura Tama ba Legazpi's chapter? Combined? Alright. Ibalong kulturang nagimatang Ibalong halip ang iguburang Ibalong sa tuyang ginikanan Ronangan kami kolan pagkasararo makakantan Sa muli, maraming salamat Tau Gama P Legazpi chapter. Also we have here Tau Gama P Legazpi City Executive Council. Maraming salamat po. Paharap po ng banner para po ma-recognize. Also we have here Tau Gama P San Roque chapter. Maraming salamat po. Ibalong epikong Bicolon Istorya ni Baltog Tanjung Bantong Istoryang Suano'y Bicolon Noon pa kay tong panahon Ibalong ho! Ibalong ho! Ibalong ho! Ibalong ho! Nagmukhakan kultura Tierra de Ibalong Ibalong, orgulyo ng Bicolon Ibalong, kulturang nagimatang Approaching is the Southern Luzon Technological College, headed by Ma'am Rose Marie Quintore. Kasararo makakamtan Maraming salamat, SL Technological College. Ibalong epikong Bicolon Istorya ni Baltog Tanjung Bantong Istoryang Suano'y Bicolon Noon pa kay tong panahon Ibalong ho! Ibalong ho! Ibalong ho! Ibalong ho! Nagmukhakan kultura Tierra de Ibalong Ibalong, orgulyo ng Bicolon Ibalong Maraming salamat, Southern Luzon Technological College. Ibalong sa tuyang ginikanan Ronangan kami kolan pagkasararo makakantan Yun, nauna na yung teaching and non-teaching staff ng SL College. Next is the students from Southern Luzon Technological College.
Wow, ang dami nila. So far, marami yung participants ng SL. Ayan. Maraming salamat, Southern Luzon Technological College, headed by Ma'am Rose, Rosemary Quinteray. Maraming salamat po, Ma'am Rose. Balong epikong bikulon, istorya ni Baltog Hanjong Bantong, istoryang suwano'y bikulon, kung bakit kong panahon. Okay, pa-move forward po, students from SL Technological College. Maraming salamat po. Nagmuklat ang kultura, tira de Ibalong. Yan, maraming salamat. Southern Luzon Technological College. Kulturang nagimatan, Ibalong. Gariwarang absent sa student ng Sa SL. tuyang hiniganan, runakan kami ko lang pagkasararo makakamtan. Isang malakas na iyawan hanggaling sa student ng Southern Luzon Technological College. Approaching on stage, we have here Department of Environment and Natural Resources Regional Office 5. Headed by Regional Executive Director Mr. Francisco Milia Jr. CESO 3. Balong epikong bikulon, We have here Regional Prosecutor's Office. istoryang suwano'y bikulon, kung bakit Ang kong ating mga panahon. abogado at mga prosecutors. Thank you so much, Regional Prosecution Office, RSP Mary May De Leos, Regional State Prosecutor. Tira de Ibalong, Ibalong, orgulyo ng bikulon, Ibalong, kulturang nagimatan, Ibalong, halip ang iguburang, Ibalong, sa tuyang hiniganan, runakan kami ko lang pagkasarap. We are here, thank you so much, DICT, Department of Information and Communication Technology, headed by Miss Rachel Ann Grabador, OIC Regional Director. We have here the Overseas Workers Welfare Association or OWA. OWA 5, maraming salamat po. We have here Commission on Higher Education or CHED, headed by Dr. Demetrio Anduyan Jr. Statutory Director 4. Maraming salamat po. We have here one of our sponsor, Abenson. Epikong bikulon, Maraming salamat po. istorya ni Baltog Hanjong Bantong, istoryang suwano'y bikulon, kung bakit kong Thank you so much, Abenson. Legazpi Branch. Ibalong, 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 We have here one of the Balong character, Oriol.
Maraming salamat once again to Sir Juanito P. Napay. Iba ng kulturang nagimatan, iba ng halipag-iguguran, iba ng sa tuyang ginikanan, runakan kami kolang pagkasama. Approaching his man in uniform, we have here Philippine Army. We have Lieutenant Colonel Emerson Ian A. Borja, Philippine Army. Followed by Tactical Operations Group 5, headed by Colonel Jose Romulo Y. Dilag, Philippine Air Force. Maraming salamat. Next, we have here Coast Guard District Bicol, headed by Commodore Ivan E. Roldan. Also, we have here Bureau of Fire Protection Bicol, headed by Superintendent Achilles M. Santiago. Halong epikong Bicolon, Andito sa stage, sir. Magandang hapon po. Tanjong Bantong, Storyang Suanoy Bicolon. Kasama din po siya ng Bureau of Fire Protection Albay, headed by Superintendent Derek Zon Miraflor. Also, we have here the Legazpi City Fire Station, headed by Chief Inspector Oweres Ray Uyardo. Iba ng kulturang nagimatan, iba ng halipag-iguguran, iba ng sa tuyang ginikanan, runakan kami kolang pagkasama. Maraming salamat po, men and women in uniform. Approaching, ladies and gentlemen, on stage, we have the Bureau of Jail Management and Penology, headed by Jail Senior Superintendent Elena P. Rocomora. Once again, we have here the BJMP of Bureau of Jail Management and Penology. Halong epikong Bicolon, Storya ni Baltog Tanjong Bantong. Ayan, best effort ng BJMP with characters and moves. And by step. Iba ng ha, iba ng ha, iba ng ha, iba ng ha. Nagmuklat ng kultura, tira de Ibalon. Palakpakan tayo once again ang Bureau of Jail Management and Penology. Kulturang nagimatan, iba ng halipag-iguguran, iba ng sa tuyang ginikanan, runakan kami kolang pagkasararo makakamtan. Thank you so much, BJMP, headed by Jail Senior Superintendent Elena Rocomora. Approaching is the Philippine National Police Regional Office 5, headed by Police Brigadier General Nestor Babagay. Also, maraming salamat Albay Provincial Police Office, headed by Police Colonel Noel Donato Nunez.
panahon. Maraming salamat din, Kabalikat Civicom. Nagmuklat kan kultura, tierra de Ibalon. Thank you so much, Legazpi City Police Station, headed by Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. Pag-ikuburang Ibalon sa tuyang ginikanan, Ronakan kami ko lang magkasararo makakantan. We have here one of our sponsors. Palakpakan tapo, Willie and Sons. Willie and Sons, maraming salamat po. We have here guest artists. We have from Mr. Fitness Supermodel World 2024, first runner-up, Godfrey Nicolai Morillo. Also the Mr. Grand Philippines Culture 2024, bench model and influencer, Jayden Fernandez. Next, Manila Finest Hunk Grand Winner 2024, bench model Dave Franco. Balong epikong bikulon, istorya ni Baltot Hanjong Bantong, istoryang suano'y bikulon, buong pa kay tong panahon. Ibalong, Ibalong, Also, we have here Mr. Jay Safra, nagmuklat kultura. Mr. International Legazpi City Representative. Yan. Thank you so much, sir, for being here with us. Ibalong, kulturang nagimatan. Ibalong, hali pag-ikuburan. Ibalong, sa tuyang ginikanan. Ronakan kami ko lang pagkasararo makakamtan. So once again, maraming salamat po sa ating mga sponsors. That ends our parade. Maraming salamat po sa ating mga participants, sponsors. So, in a while, we will start our program proper. Maraming salamat po sa mga participating schools. Thank you so much. Once again, we would like to thank the Ivalog Festival 2025 sponsors, the Signal TV Incorporated, La Piazza Hotel and Convention Center. Mga tugang sa ilupong na antabayanan sa tuyan tabi na buong coverage may kinaraman po sa pinagigibon nato na Ivalog Representation may tabi na pagkabagi. Yes, and mapansin ko, Henry, dako lang nag-participate ng mga schools sa Subago, more than 4. And then, dawa na nakisama sa tuyang panahon, Bibi Henry. Day man nag-uran, kasi may mga nailing kita, Bibi Henry, na mga nagkadirisma yung pas na tulo, Bibi Henry. Correct. Yan po ang problema tangon yan. So, taon, ang last part ka sa tuyang coverage, ikaw kita kiputong ceremony. After ka ng putong ceremony, pwede na kitang tapos kan sa tuyang coverage, alatong talang po sa tuyang putong celebration. And then, after kayan, sunod na rock steady band. Ganyan na Yes, pagkakas. Bibi Henry. And the Marcel And Homes.
Thankful kita, VP Henry, na successful ining parada as ining opening kan Ibalong Festival 2025 digdi sa Ibalong Park, Puro, Legazpi City. Alright. So, congratulations everyone. Mga tukang di po makarali ang tabayan ng tapan po itong ceremony. Hindi po sa Tuyan Tabi na special coverage. Ganyan na pagkapon. Sandali lang po. Salamat po sa ating sponsors. Ayan, maganda pa rin ang ating panahon. Maraming salamat din ka-Akibat Civicom. Headed by Nick Aikotso. So yan, thanks God, maray pa rin ang satuyang panahon. Wala talagang event si Sir Dar Perez na tiguuran. Ayan, maraming salamat. And City Tourism Office, thank you so much. Balong epikong bikulon, istorya ni Baltog Hanjong Bantong, istoryang Suanoy Bikulon. Okay, for the information of everybody, for those who want to avail or buy tickets for Bini concert, tickets are available at the side. So we have ticket categories. Bukatan kultura. Okay, so tickets for the Bini concerts are available po here at the side. We have ticket categories. Available pa yung VIP seated amounting to 1,100. Available din yung ticket for VIP standing, 900 pesos. GA Premium, 600. Then GA Regular, 500. Then GA Chill. Or wala na. Okay. Bini tickets are available po, tabi. So gusto pa po makabakal, available pa ang Bini tickets for Bini concert. Okay, for the program proper, may I invite everyone to please be here in front of the stage. Balong epikong bikulon, istorya ni Baltog Hanjong Bantong, istoryang Suanoy Bikulon. Noon pa kay tong panahon. Ibalong, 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 nagmugatan kultura. Tierra de Ibalong. We have here on stage the Legazpi City officials together with the Balong Festival Executive Committee. Maraming salamat po sa inyo. Ibalong, halip ang iguguran. Ibalong, sa tuyang ginikanan. Runangan kami kolan, pagkasararo, makakantan. May request everyone to please be here in front of the stage para po ma-witness ta ang masunod pong programa, ngunyan pong pagkabanggi. Once again, welcome to Ibalong Festival Grand Opening Program. So may I request everybody to please be here in front of the stage. In a few while, we will start our program. Thank you.
bagay kong panahon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Nagmukat ang kultura, kaya di ibalong. Ibalong, orgulyo hindi kulon. Ibalong, kulturang nagimatan. Ibalong, halip ang ikuburan. Ibalong, sa tuyang binikanan. Ronakan kami ko lang pagkasararo makakamtan. Mga tugang ang sinupong dahiling sa ngunyan sa tuyang Facebook Live, iyo po ang paghahanda para sa potong ceremonies, ngunyan pong pagkabanggi. Ang potong ceremonies, pinagigibo po yan right after the Balong Festival. I mean, right after the parade, no? And then, karaklan sa mga yaon po digdi sa samuya na kinamumugtakan, tatawad tabi yan in potong tabi ngunyan na pagkabanggi. Ang mga city officials tabi Jasmine, paki-describe mo daw gararay sa nyaon dyan sa stage na midbid mo ngunyan tabing banggi. VP Henry, Aba. nahiling ta VP Henry si Councilor Sunshine Imperial. Okay. Yaon din si Buban, Councilor Buban. And then si Councilor Beltran. Yan, okay. Yes. And si Councilor Alan Ranyola. Okay. And then nahihiling ta din po VP Henry sa mga candidates. Yeah, wala si Councilor Lahara, dahiling ko dyan. Yes. Of course, Mayor Isham Ismail, Ismail. and Vice Mayor Gutierrez and Congressman Garbin and other city officials. Yes po, VP Henry. Dagugunta po ang blessing, I mean ang prayer sa programa niya. With the representatives of Legazpi City Government Choir. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sinned against us. Do not Bring us to temptation,
Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem. Kayang mag-iliw pero sa silanganan, alam ng puso sa dibdib mo'y buhay. Upang hinilang duyan ka ng mag-ibig, sa manlulupit di ka pasisig. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit bukal, may nilagang tula at awit sa panyayang minamahal. Ang isa't ng matawat mo'y tagumpay na naniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidinig. Lupa ng araw ng habit pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya dapat may mag-aapi ang mamatay dahil sa'yo. United, we stand still for the singing of the Legazpi hymn. Ang istorya kagikan ko, may Diyos mabuot matyaga. Kitang nagbugat sa puon kan mayon, Legazpi urugo ng gayon. Siyad kan sa kong puso, urabon ning pagkamuot, ngunyan budaan maabot sa aga, itagapusan mabilog, kita na may kusog buot, tapos kitang Legazpi, Legazpi, Legazpi ngunyan. Langakan sa dili ang gawian ugali, nasa pagpadaga paguswag kagapos, kita ang manwaan na nagkaurupos, yan ang buon kang kapos. Siyudad kan sa kong puso, rabutin pagkamo, ngunyan budaan maabot sa aga, itagapos ang mabilog, kita na may kusog mo, tapos kita Legazpi, Legazpi, Legazpi. We may now be seated. Bravery, legacy, festivity, identity. With the theme, Pusong Heroes sa Lambang Bicolano, we are reminded that in our own way, each of us is a hero. A celebration of culture, of community, and of the spirit of Legazpi. This is the Ibarong Festival 2025, our story in festivity, our hero in identity. In the beginning, our land was wild, dark forests, fierce rivers, monsters roaming free. From the shadows, heroes rose. Bantong, Andiong, Bantong. Their courage built our heritage. Today, their spirit lives in us. For in every Bicolano beats the heart of a hero. Legends lived on. Heroes rise. Welcome to the Ibalong Festival 2025.
Pusong Herwe sa Lambang Bicolano. Nagmuklatkan kultura, tierra de Ibalon. Ibalon, orgulyo ng Bicolon. Ibalon, kulturang nakipagtan. Ibalon, halip at iguguran. Ibalon, sa tuyang ginikanan. Ronakan ka Bicolan, pagkasarano, magkakamtan. From the ancient epic of Ibalong come the story of Baltong, Hanjong, and Bantong, our heroes. Today, their spirit lives on in this town, a symbol of strength, courage, and wisdom. And now, to wield this symbol and declare the opening of our celebration, we now invite on stage the father of Legazpi City, Mayor Hisham B. Ismail. Today, with the spirit of our ancestors and the bravery of our epic heroes, we gather as one people of Bicolandia, one people of Ibalong. By the strength of Baltog, the courage of Hanjong, and the wisdom of Bantong, I, as your city mayor, officially hereby declare the Ibalong Festival 2025 open. Nagmuklatkan kultura, tierra de Ibalon. Ibalong, orgulyo ng Bicolon. Ibalong, kulturang nakipagtan. Ibalong, halip at iguguran. Tonight, we continue that spirit of honor and unity through the ceremonial puto, a blessing of joy, thanksgiving, and community. Just as the heroes were honored in the epic, we now honor those who lead and serve our land, our home. And so we welcome on stage our distinguished guest, the Regional Director of the Department of the Interior and Local Government, Regional Office 5, Attorney Arnaldo E. Escobar Jr., CESO 3.
LG5 Regional Director Attorney Escobar now entrusts this symbol of blessing and honor to our beloved City Mayor, Honorable Hisham B. Ismail. And now, with the spirit of blessing upon him, our Mayor now shares this honor with his partner in leadership, our Vice Mayor. Together, our Mayor and Vice Mayor now bestow the putong upon the honorable members of the City Council in recognition of their service to the people of Legazpi. Iba ng kulturang nagibatan, iba ng halip ang iguguran, iba ng sa tuyang ginikanan, runakan kami kolan. Our Mayor now extends this blessing to our esteemed guests and VIPs as we welcome them with the joy and spirit of the Ibalong Festival 2025. And of course, this putong is now being bestowed to our Congressman Alfredo Pido Garbi. Through the ceremonial putong, we affirm our unity, our gratitude, and our joy as one community of Legazpi and of Bicolandia. Truly, the spirit of Ibalong lives in each of us. Mabuhay ang bagong Legazpi! Mabuhay ang Ibalong Festival 2025! Suano'y Bicolon, kung bakit itong panahon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Nagmukat ang kultura, tira Ibalong. Ibalong, orgulyo ng Bicolon. Ibalong, kultura ng matan. Ibalong, halip ang iguguran, ibalong sa tuyang ginikanan, runakan kami kolang pagkasararo makakamtan. Celebration, let us welcome our event host, ang Maha Salvador ng Bicolandia, DJ Maharuth. Bakit itong panahon? Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Check. Just Maray na Bangi po sa Legazpi City, and welcome to Ibalong Festival 2025! Ganyan po, magiging makulor, maugban sa tuyang selebrasyon. Kasi bago niya dalang taang putong celebration, putong ceremony
ceremony which shall celebrate and emphasize, symbolizes victory. Once again, palakpakan tapuan sa tuyang alkalde, asin ang sa tuyang Legazpi City official. Once again, mga tugang, magiging maugma makulor ang sa tuyang selebrasyon kang Ibalong Festival 2025. And now, ladies and gentlemen, to give us his welcoming remarks, let's give a hand to our very dynamic, humble, and known for his steadfast to excellence, his visionary approach to governance, and his sincere desire to serve Ligaspeños. Please join me in welcome our very own Honorable Mayor Hisham Ismail. Maray nabanggi po sa Indogabos. Congressman Attorney Alfredo Ido Garbin, to Regional Director of DILG Attorney Arnaldo E. Escobar Jr., CESO3, to RD Senior Soap Achilles Santiago of BFP, BJMP Sir Samonte, from Chief of Legazpi City Fire, Oyardo, Sir Oyardo, our City Administrator, Ma'am Grace Bachiller, to our councilors, Alan Ranyola, Chairman on Committee of Tourism, Councilor Attorney Butch Lucila, to our COP of Legazpi City, COP Domingo Tapel, good evening, sir. Councilor Lawrence Beltran, Councilor Ismael Buban, Councilor Sunshine Imperial, Councilor Charlton Lahara, Councilor Ato Valladolid, Councilor Vince Baltasar, and Councilor Alex Howe. To my forever partner, hindi yung aking asawa, ano? Vice Mayor Luis Gutierrez. To our City Tourism Officer, Head of City Tourism, Sir Ricky Luterte. To our HR Head, Sir Darlito Perez. Asin sa gabos po, nayaon nyo na banggi sa mga nagpartisipar, sa nag-iling, sa gabos na Department Head, employees of the city, barangay captains, barangay kagawads, and appointed officials of the barangays, and siyempre sa kuya mga padabang Ligaspeños, maraming nabanggi po sa Indogabos. Good evening po. Today, despite the weather, pinagbigyan kita kang mahal na Diyos, na supposedly sa tuyang tiga-asahan na mauran, pero baliktad, tinawang kita kimagayunon na panahon tabi. Palakpakan ta daw tabi. We stand together not just as spectators of a festival, but as proud sons and daughters of Legazpi. Heirs of the legendary Ibalong, a story that speaks of bravery, resilience, and hope. I want to sincerely thank all our partners, performers, organizers, and every Legaspeño who put their heart and energy into making this grand celebration come alive with colors. Especially our sponsors. Nakulang salamat po sa Indogabos. Without your tireless efforts, this parade of culture, dance, and history wouldn't happen. Nakulang saludo para sa Indogabos,
the Ibalong Festival is more than just a display of pageantry. It is our way of showing the world that Legazpi is alive with culture, united in strength, and ready for the future. Each year, we come together not only to honor the legends of Handiong, Baltog, and Bantong, but also to learn lessons of courage and resilience as we face the challenges of our own time. This festival will always serve as a reminder that regardless of the challenges, the spirit of the Legazpeños shines brightest when we come together, smiling, resilient, and hopeful. As your mayor, I vow that the Ibalong Festival will remain as an annual event. Always grand, always relevant, and always true to showcasing our heritage and identity. As I always say, smile always, for our smiles are the mark of our strength, our unity, and our joy in being Legazpeños. So with pride and gratitude, and with the blessing of our community, I now formally declare the Ibalong Festival 2025 officially open. Viva Ibalong, as in Viva Legazpi, August 22 until September 6. Salamat, tabi, and maray na banggi po giraray sa Indogabos. Thank you so much, Mayor Hisham Ismail. Istoryang suwano'y bikulon kung bakit kong panahon. And now, it is my pleasure to call upon Ako Bicol Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. to introduce to us the guest of honor for today's event. Palakpakan pa po, Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Ibalong kultura na himatan, Ibalong halipang Maray na banggi, mga kababayan kong Legazpeño. For and on behalf of the Secretary of Interior and Local Government, I am proud to present to you his able substitute, the Director of the Department of Interior Region 5. Kasabay ko sa pag-abugasya daing iba, Attorney Escobar, the Director of DILG Region 5. Salamat tunon tabi sa imong pagpapamidbid sa ko. Congressman Pido Garbin, sir. To Honorable Hisham B. Ismail, ang satuyang City Mayor kang Legazpi. Mayor. Sa iyang miyembro kan Sanggunian Panlungsod, sa panginot po ni Honorable Vicente Luis Gutierrez, ang satuyang Vice Mayor, asin sa iyang mga pag-iriba, dahil ko na saraw-saraon, sa satuyang mga department heads kang local government unit of Legazpi City, sa kadaklan na mga national government agencies, schools na nagpartisipar kasubago sa parada, asin sa gabos na mga Legazpeños, asin mga bisita kan sa tuyang syudad, Diyos maray na banggi sa Indogabos. Isang malaking karangalan para sa akin na tumindig sa inyong harapan bilang kinatawan ni Kalihim ng Interior at Pamalang Lokal, Honorable Juanito Victor John Vic Rimulya, upang makiisa sa pagbubukas ng Ibalong Festival 2025. Ang ating pong kalihim
ay hindi nakadalo sa atin ngayong hapon at ngayong gabi sapagkat kasalukuyan siyang nakatutok sa mga mahalagang tungkulin sa Metro Manila na binabaha ngayon, kaugnay ng epekto ng masamang panahon. Gayunpaman, kanyang ipinapaabot ang taus-pusong pakikisa at pagbati sa lahat ng lumalahok at nakikiisa sa makulay na pagdiriwang na ito. Hayaan ninyo pong basahin ko ang kanyang mensahe. Ipinapaabot ko ang aking mainit na pagbati at pakikiisa sa mga Ligaspenyo at sa buong Bicol Region sa makulay na pagdiriwang na ito. Ang Ibalong Festival ay hindi lamang pista ng kasayahan at palabas. Ito ay isang kwento ng tapang, tiyaga at pagkakaisa na hanggang ngayon ay buhay sa puso ng bawat Ligaspenyo at Albayano at Bicolano. Ang mga katangiang ito ang nagsisilbing haligi ng matatag na pamayanan at patuloy na gabay sa ating pagkilos tungo sa isang bagong Pilipinas. Habang isinusulong ng pamahalaan ang mga reforma at programang magpapalakas sa ating bayan, lagi nating tatandaan na ang tunay na kaunlaran ay nasusukat hindi lamang sa ekonomiya o infrastruktura, kundi sa tibay ng ating pagkakakilanlan at pagpapahalaga sa ating kultura at kasaysayan. Ang mga kapistahan gaya ng Ibalong ay daan upang ang ating mga pamana at kaugalian ay manatiling buhay at may pamana sa susunod na henerasyon. Dahil dito, naninindigan ang kagawaran ng interior at pamahalaang lokal na suportahan ang mga inisyatibang nagtataguyod ng ating kultura at pagpapalakas sa ating mga pamayanan. Ang pagpapanatili ng ating kwento, kaugalian at pamana ay kasing halaga ng pagpapatatag ng ating mga institusyon. Sa ngalan po ng DILG, ako ay nagbibigay pugay sa lungsod ng Legazpi, sa mga pinuno nito, sa mga tagapag-organisa at lahat ng katuwang sa matagumpay na pagdiriwang ng Ibalong Festival 2025. Dahil sa inyong sipag at malasakit, muling nabubuhay ang epikong Ibalong, hindi lamang sa mga aklat at salaysay, kundi sa puso at gawa ng bawat Ligaspenyo, Albayano at Bicolano. Sa pamumuno ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at sa pagtutok ng DILG, asahan ninyo ang patuloy na suporta ng pamahalaan sa mga programang nagbubuklod at nagbibigay buhay sa ating kasaysayan at kultura. Naway magsilbing inspirasyon ang Ibalong Festival 2025 upang patatagin ang ating pagkakaisa, palalimin ang kulturang Ligaspenyo, Albayano, Bicolano at gabayan tayo tungo sa isang bagong Pilipinas. Diyos mabalos.
Maraming salamat po, Attorney Arnaldo Escobedo Jr., Regional Director, DILG 5. May I request or guest for the photo ops? Please. Balong epikong Bicolnon, istorya ni Baltog Hanjong Bantong, istoryang Suanoy Bicolnon, buon pa kay tong panahon. Ibalong, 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 nagmuklat kan kultura, tierra de Ibalon. Ibalong, orgulyo ning Bicolnon, Ibalong, kulturang nagibatan. Alright, thank you so much. And now, let us lend our ears, open our eyes, shake our body as we witness the GRD dancers. May we request everybody to please join the GRD dancers in dancing to the tune of the Balong Festival music. Official to join our dancers in dancing the tune of the Balong Festival music. Lega España, you may join. Ibalong, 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 nagmuklat kan kultura, tierra de Ibalon. Ibalong, orgulyo ning Bicolnon. Everyone, Lega España, let's dance. Ibalong, halip ang iguguran. Ibalong, sa tuyang ginikanan. Ronakan ka Bicolan, pagkasararo, makakamtan. May I request our male guests, please join us in dancing, please. Ladies and gentlemen, once again, this is the Balong Festival 2025! Istorya ni Baltog Hanjong Bantong, istoryang Suanoy Bicolnon, buon pa kay tong panahon. Mabuhay ang Legazpi City! Mabuhay Balong Festival 2025! Nagmuklat kan kultura, tierra de Ibalon. Ibalong, orgulyo ning Bicolnon. Ibalong, kulturang nagibatan. Ibalong, halip ang iguguran. Ibalong, sa tuyang ginikanan. Ronakan ka Bicolan, pagkasararo, makakamtan. Happy Balong Festival 2025!
you can avail the free photo booth at the back of the stage. Thank you so much. Mamaya, abangan nyo ang Rocksteady only here in Legazpi City. Once again, mabuhay ang Ibalong Festival 2025! Maraming salamat, Legaspeños, Albayanos, and Bicolanos! Istoryang suano'y bikulong kung patay kong panahon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Nagmuklat ang kultura. Mga program sa Senador Program sa Bayanan at open air program Kalibalong Festival sabi nga daw yung pagpangig live balik po rin sa Ibalong Park sa Legazpi City live po naging ipilan po yan ang magkabagi and sana po naging makamugabos sa open air program. Jasmine? Yes, and officially bukas na po ang Ibalong Festival 2025. Makita sinapat hiling opening ceremony as in Viv Henry. Makita nakisabay ang panahon sa tuya. Oo, so with that po mga tugang, abangan nila masunod pang mga aktibidades sa pilyaran ng Adigipo sa muyang kinamumugtakan. And iba pa po mga aktibidades, yan pong pagkabanggi. Sana po nag-enjoy ka po kabos. And happy balong po sa tuya kabos. Sa pangarap sa muyang technical department sa Panginoon po ni Chief Robert Zanay, si Shara, Si Jerome Nico Martinez ang samuyang IT, si Mama Shara May Leron ang samuyang social media department. As in, nakulang pasalamat po sa tuyang mga maraan tabay sa Facebook page, live as in sa tuyang radyo. Yes. Alright, so mga tugang, salamat po kasi nung pagkantabay sa DCGB News Online. Ako po si Henry Maceda. As in, ako man po, si Jasmine Balodoy. Salamat po. Maray na banggi po sa inyo kabos. Goodbye. Maraming salamat din. Palakpakan tayo. Thank you so much, Vice Mayor Luis Gutierrez, for the fireworks. Thank you so much, HRMO Legazpi City staff. Maraming salamat po sa Indoga Boss. Ang puyatan, ang pawisan. Thank you so much. So our sponsor, we have the Diamond sponsor, Signal TV Incorporated.